ketemu ada pemidari mangan tangan akan pada lama tak kengku kadina nang apa lain nama poro aku malah naga genang tangino ai mu au aku sombang ali gaga wala biya mi asote ya saya gidenian ada waini ya narakian suau kang ai aku soka beya ai di de umang ai parang ini enak ini deto ni kaya lima guna para doa suap ayah lain awali mula ula numusale imangda wawang air ini dia mapaya rumah kami kebesaran dengan saka benar dia beritul di antara sandaya nukadia gerang lam bikin deh rumah bergaruh ngesop ayam ayam malau suagama nami abalu yasin deh kawayana gere akalis dunia natamang ko na maingada sumalo kumalado corona yang solo huga panansang amangin kaliame sangaw ayah na betara di kilatang na nagaria maginde lagi pagayuno no na usap ayah sama orintan na butuwa ade nakam na pitero abaya bahwa telok kapengampungan layan de agudob ne pagayuna darawana kinunde rasa Sabayabo na amiro kutupaan sa pagalungan na suminagay lagawag inalilangin iniipan ay wag na inino mga alulo kutuway tuwa warang mo ay naliyamin sa balo ay hinakauda sana kandin mga panurugay ng yang sairan na gusto mga sa 20 kaya ko tariti baranaw pendapatan na tamang ko pataingin kung ada mo na sa wira nila mabakayaw nakiya suwauling ada ay no ba sa sahirano nagsuban sa ngasayin ay na kanina kasumasa nabuwiring sa alungan semiyari na yaga arakatamin tarin adila piyaga po ay di de umangay alo panawali bagawda sa ginang kaya anagmay ay dami bubungan naman hisong kawali sa marantaw kapag naipamanay hinay no suwa-suwa-ulo awawatay na say narakatabubo natamangke suwa-ulo tante ay niyanan na kung kadianan ko wala di sulutan na sa mamaan aman sa niyan di sulutan sa tawaan ako na sulutan sa arakatamin-tare hingga kumindera ay wag na sulutan sa buwalang nanakangano ay wawang kaya pata panurog na adilapiyag po kaganayro na susulutan
tama muradia petara tambu taman di Solo tansai nara kantara ada pengunan aku awun ngaso awatai Solo tanada rimbe ngadia pegatare ayat tarana taman sagian dia Solo tanah sabesar nakanu nang kuan aku kadinang ko kapenabi ang ko pen kaya pagetengah kagabang ayang guys ay mga deto sa arakang tangmi ay ngapagenairon pemana aladu barang yasiraman tangapi dulu nanay gira tanto betul inosay detong pangalia hinaw bapa napema ay barang yasiraman sarakang tangsak ay tayo no si deto ano ang pamilya bento ay pandapati yun ay dedo mga dito inosuwi na masara katamintare hingan nakagenduguden ay sobrang gaya siraman sa arakang atangapay ay no si deto pangalian nasa sulutan na sa amin taring nakapanalamat ako po sobrang gayang asing ay sa inarakatamin taring ngala di dagatong wow na inuso niya malang na wapa na pumakinig hindi dumarin ang panalamat ang pudin hindi ay kung siya laino si deto sa mehila dekang amang ring ay duda gato huga wow ay alilay muna isang ay di mga renang pataya lambas saya magkani dato guru ay di de umanga ay nangapili pengana ulang isang kak ay nakadeno mati hayang ating uno mga unot walang isa di ay dedo mga deto na isa kadetarian ako ka din ang buho kapanalang mga tan ako ay nabagani kung siya layuno sa taman sa aking ay dedo mga renang ay paendepatiyo nalamatang ko din at tibirakan na yada komiderain Piana lana niya naturo gandaya sa arakang at tangtang ay ay dedo mga deto na idideng ueino isi ay wow na ay abay pamanana na inud na si bayrikon ayan ray kundaya tantawan na nalilang pilay ako taparangan niya ko turugan ino si deto pane hiray pan dengpay ati ay wow ay dedo mga renang ay ako awapagman wow ay nakadedaya pamilya ay no so pamilya sa wadu na kung kadinang ko kapag dera-derang ko nori atau boyabo na pag nairo na si sa arwawan ay dedo mga renang nga tamandeg na kaira ay hindi ay nga mabalod ng kibanta hugat tamandeg na kilang kuway ay ako pamandod na mori atau sa arunay pamilya api nagday dideg umangay wow tapagay say makabaleng nga tamandeng nakiyay yay wow na mabalong ioki nanak ko na mangudar panalamat ako panan ako makaandar tamanden nakiya bunga hilamaan wow nakihigo wow ang bagay nga tamanden kay ano kay hilayak ko wow pangagi ay na pamilya ragende nga tamanden na pemananan
Maria tau gendeng apa gene pemana apa milih mangakam apa ila Maria tau lo mundo tapa milih mangakam saya lo au ngapa milih apa make ya Maria tau molinto siapa masih ini dewai de mangarenang pamilya abentua huga Maria ngata wope yai lagi napa gene pemana yai di de mangam ay tau Maria tau dilana na so pamilya hisite pamilya tau malina pamilya maungke ay ako pamandu de na Maria tau lang ya Maria ngate usam ay dua pamilya maka na tamande na kuauka si ay lai na pamilya putunga na Maria tau Sulaiman ay pandapate o abako dampak gerangkom oba pemaki nagala duwi sa ponso hurai di dengumangan wow tadi komi derai do nala di degat tuwa ay say na Maria tao buro pamilya anina ay pandapate unan ako kadenang kuwa Maria tawa bangun adi lilangi ye nala di ngaji inor ay say na mangarene ngananaya ngao namang ay di ngao moyong sukadena nay di do mga detong nayang karaga na sumayur sa tugaya ay pandapata kakao ba pampamakina gay di de umangay alo tanaw ba na pamakina gagakandi de iyangay ay wow rao nora bulale hiya pamilya asumande Maria tau minterine nay di de umangay aray na kaya ay miso mende higa maniswa o kagayam wala ay na panalamatang ko pa nay di duwa mga rinay Sagiya sa iman tunay no masasumasa sabot sa katawirom na di magini birasare hiya pariku awense di do mga rinay nga panalang mga tayo wow apa ay nalado mga opisya lapag na pamanangay naku na dini dewai no sa presidente ayan siyo sa tada Maria tau bedeli yaw na siraman sa ara katakawali ayapan tauraga tay di de umanga ay na ara katakalawe yay no suwa upan tau ara ay tatamang kulilang hinabulay ako tapa Nini ako turog na hindi dumangarenang Higirat ang tawa bato na hindi dumangay Alay at wow Naku ka din ang subay sa ngapagari Si ay di ay higirat kilala Na higirat na pataran Pagkanida to padua miyaw na sulutan Tangayamin tare hingay miyaw na nga ba Ay wow na mga renengan tangang apindo wow na ay na dinera la kontaro ulay no so kalimudan ng abis yayaman sudat tunay di do mga renang ideyo at tawa deyo pakarang puno ay di de umangang wow lumutan na tamang o sekaritare hinamabeluaw na kuawata eso wow ari ay ray no se opotari gayam bulang na tamang kulilangin o bapang pamakina hugang panalang amangatay wow ay de wow dito huramuriang at tuben ay no panalamatang ko pa naladuway ako dito ino si baita mo ke hiya tamang kuwa ule ila ay nabulay ako tapa ray nito ay na de dumang
sulot ang kabugetan inara kata beatan ingiratan to betunay de dumangareun nga may sagat airang lain dua usala di begae tamo kai pandepeng ay akala may sataratin dua usaro pamaya kapengendeu kapaido kasiyun panalamatang ko dinala do mga burada daire kato hurapagenay siya ide ay dagway de do mga renang ngaya din kagde wow sa iya sirmana na kanide ya oburan de do mga tunaya pemana mareng ino de sopon siya sidato sada to akala ay na inay magisa bungay amarawe hinatamang kegitering isi air wow ay no sidato kasang na ayan diyan susulutan sulutan kabugatan ay narakata betal ay dito mga renang ngarakang atang ma wow ang buhay no si betal abe sa tamang kuwawule ilan ay nabelai ang kota pangrangan niya na kuturugin ino seba ay matamo ake hinaipan degapay adalay tuwaw na ipandapatiyo panalag mangetan wow ay na ay daw nawan siro ay no siya buhuli amake porti taya dem betara na ino sigila teh nagrado uwe itakoy ay la la de to na se rata mande ay nakiye ay ba aya bu parin si sayara na masasampura na bu pakatani na insiro ay de osia yete asa ayar ay na make wan si be hinay no se ifuray ay nakataya lembesaya ay dito mga renang kataya lembedila kuya birakenay ay nusuan awan simin ay ada peransiya na ay pandapataka pagkadingilanakan dito mga deto hunatamang kaya ikamba wow ay na inositiya milang abuya nga kangabong ay tay na inarakata buwabong ay naradapan o pemakin bentuk na karaya gay no siya ideto sa amin ay pandapatakan ako na dini dewa ako kapakan nudeng ko ay di deng mangay ay na tao kampo ngagi ako siya iya ay na obang pemakin gay di doa pangalian desirapidunan nakayanun ko kanida to ano wa ramoria atau ay to wa taman dinake putare iya putare imangen ay no so may darating do usapan alamatang kupan solo ta sa mintaring ay no denasi mituo na ayade na dia iya ay laga yan ang nakamapaya panalang magatay wow ay na ay de dumangaran ang kaya pipikirang ko ay ako po nanayanan ikaparula pulo matay dato manura maruno bisuara kade derun do ngayon inaini de umanga ay na ya pipikirang ko